Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Draco. 47 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari noong taong 2000 dito sa isa sa mga bayan ng Negros Oriental. Isa po ako sa mga may karanasan tungkol sa mga aswang. Hindi ko akalaing nag-i-exist na sila noon pa man. Noong bata pa kasi ako, sa mga libro at kahit sa ang kwentong bayan ko lang naririnig ang tungkol sa mga nilalang na ito na lumalantak ng tao. Nagagawang makapambiktima gamit ang kanilang mga mapanlinlang na kakayahan, pero hindi ko inasahang makakasalamuha ko sila noon. Ang totoo niyan, sa lugar na aming kinaroroonan sa Oriental ay marami talagang aswang. Hindi ko lang alam kung ilang klase pero sigurado ako na mga aswang sila. Kadalasan silang tumutunog sa gabi. Mailap ang mga aswang sa umaga. Nakikisabay sa aming mga gawain at kung minsan ay nagsisimba pa nga. Ngunit ang totoo niyan, inaamoy lang nila ang mga taong takot sa mga nilalang na kagaya nila. May maniwala man sa akin o hindi, hindi rin totoo na natatakot ang mga aswang sa asin. Kasi minsan nang naming sinabuyan ng asin ang labas ng aming bahay, na may naringgan namin na mga kaluskos ngunit wala namang nangyari. Ang hindi ko lang makalimutan ay noong ginabi ako ng uwi nang magbinata na ako. Dahil nga likas sa akin ang maging palakaibigan, ay maraming nang iimbita sa mga kasiyahan. May mga kaibigan akong nasa Negros Oriental pa din nakatira, ngunit sa kabilang bayan na. At nagkayayaan kami ng mga kaibigan kong sina Mandy, Kyle at Ronald na bumiyahe at magtungo sa kabilang bayan nang magdiwang sila ng kanilang piyesta. Hindi ko na po papangalanan pa ang nasabing lugar para maiwasan ang mga haka-haka. Ilan kasi sa mga mababanggit kong tao ay madalas ding nakababad sa social media. Kaya natatakot ako na baka maintindihan nila itong kwentong ipapadala ko. Hindi ko naman intensyon na manira. Nais ko lang ibahagi ang bagay na ito para magsilbing babala sa lahat ng mga kabataang mahilig gumala sa gabi. Naghanda ng maraming pagkain sa bahay ni Tony. Isa siya sa aming mga kaibigan. Bali na imbitahan kami ng tatay niya na isa din sa mga kagawad ng nasabing bayan. Nagkayayaan kami ni Kyle kasi nahihiya naman akong magpunta ng nag-iisa lang. Nakagawian na naming dumaan muna sa tindahan bago kami tumuloy sa mismong piyesta. Nariyan kasi ang kaugalian na pinasunod sa amin ni nanay na tuwing pupunta kami sa kainan, magdala din kami ng mapibitbit na inumin, kagaya ng soft drinks para pampatulak. Nakakatuwa nga po kasi kapag kami naman sa bahay ang may okasyon ay napakaraming nagdadala ng mga inumin. Minsan may nagdadala na ng iilang kiss ng beer na ikinasasaya namin. Kaya matapos kami makabili ni naman din ng inumin sa tindahan, at saka kami dumiretso kina Tony. Papasok pa lang kami sa bahay nila ay namataan ko na ang matandang babaeng iyon sa isang sulok ng garden nila na kay tatalim ng tingin sa akin o sa amin. Hindi ko naman kilala ang matanda kaya nginitian ko siya at hindi na pinansin pa. Marami ng tao nang makapasok kami. Siksikan. At kung hindi ba naman nakakahiyang ipagsabi ay nagmumukha ng may namimigay na ayuda sa dami ng pagkain nilalagay ng mga tao sa kani-kanilang mga plato. Halos lahat ng putahe ay naroon, maging ang mga dessert at inumin. Ako naman ay tahimik lang na kumuha ng pagkain
kasama ang aking mga kaibigan. Si Mandy ay pinagtatawa na namin dahil puro dessert ang inilagay niya sa kanyang plato. Si Ronald naman, ayaw na tinikman na ang lahat ng inumin sa ice bucket. Si Kyle na siyang nagdala talaga sa amin sa lugar na iyon ay pinuntahan si Tony na napag-alaman naming nasa kusina at kausap ang kanyang mama. Sinabi ko sa kanya na susunod ako kaagad. Pagkatapos, dahil ayaw pa daw munang padistorbo ng aming kaibigan. Sa tingin ko ay may seryoso silang pinag-uusapan kung saan tanging si Kyle lang ang makakalapit kasi kinakapatid niya si Tony. Binilisan ko ang pagkain at nagpunta sa swimming pool. May mangilan-ngilan din namang naliligo sa pangunguna ng kapatid na nakababata ni Tony na si Vea. Kasama nito ang mga kaklase at nagkakatawaan sa tubig. Nakita ko ni Vea at kinawayan tsaka inimbita sa pool, ngunit wala akong pampalit na pampaligo. Kaya tumanggi ako. Sinabi ko sa kanya na manunood na lang muna ako. Nagsindi ako ng yose at hinayaang pagmasdan ang bawat pagbuga ko sa hangin. Nakatatlong hit-hit na ako sa usok nang mapansin ulit ang matandang babaeng iyon. Nakaisama na naman ng tingin sa akin. Parang may binabalak na masama. Napaatras ako. Dito sa bayan ni Tony ay nagkalat pa naman ang hindi pa nare-resolbang mga krimen. May usap-usapan ng isang matandang babaeng serial killer daw ang nanglalaglag at naghahanap ng kanyang mabibiktima. Ayon sa napanood kong balita, ang nasabing serial killer ay naghahanap ng hustisya tungkol sa anak niyang pinatay ng mga abusadong tao, kaya siya gumaganti. Lahat ng tao sa tingin niya ay kaduda-duda ang pagkatao ay kanyang pinapatay. At para daw huwag siyang multuhin ay kinakain niya ang sariwang atay ng mga ito. Bigla akong kinabahan nang mapansing hindi lang ako ang tinitignan ng matanda, kundi talagang tinititigan na niya ako. Ang kanyang kulubot na mukha ay napaparisa ng puting buhok at kulay itim na damit. May kakaibang aura na hindi ko matansya kung ano. Dahang-dahang nanuyo ang aking lalamunan ng dahang-dahang ngumisi ang matanda na para bang ikinatutuwa niyang makita ako. Tumayaw ako para sitahin ang matanda, ngunit may kamay na marahas na humila sa akin. Dahilan para mawala sa matanda ang aking atensyon, kundi nasa likuran ko na. Si Tony iyon. Habang mainit akong pinasasalamatan sa pagpunta ko raw sa piyesta nila. Nahihiya akong sinabi sa kanya na hindi siya ang dapat na magpapasalamat kasi ako naman itong nabubusog habang nasa bahay nila. Nagbiruan pa kami hanggang sa mabanggit bigla ni Tony kung bakit daw napakaseryoso ko naman yata at panay pa ang lingon ko sa masukal na bahagi ng garden nila. Kwento ko tuloy sa kanyang tungkol sa nakita kong matandang babae. Inilarawan ko pa sa kanya ang deskripsyon nito na naging dahilan kung bakit siya napakunot noo. Aniya, wala daw silang kasama sa bahay na ganoon ang itsura. Mas lalong wala din daw silang inimbitang matanda na ganoon ang pananamit. Baka daw namamalikmata lang ako. Umiling ako pero hindi na din siya sinagot. Sigurado ako sa nakita ko. Alam kong may matandang babae sa loob ng kanilang bahay. Kung party crasher man ito o magnanakaw, tanging ang matandang iyon lang talaga ang nakakaalam kung ano ang kailangan niya. Matapos ang maikli naming pag-uusap ni Tony, ay nagpaalam naman siya sa akin. May aasikasuhin daw siyang mga bagong dating na bisita. Kaya hindi ko na siya pinigilan at muling itinuon ang aking pansin sa matanda. Nagulat ako kasi wala na ito doon. Hindi naman siya basta makakalabas sa kanyang pinagtataguan dahil kailangan niyang dumaan sa aming harapan. Ngunit nasaan na ang matanda?
Hindi niya ako pwedeng masalasihan. Hanggang sa matapos ang kaunting programa ng ama ni Tony. At magsiuwian kami ay hindi ko na nakita pang muli ang matanda. Nagsimula na kami sa paghiwa-hiwalay. Kasi hindi naman kami magkakapitbahay. Isa pa, ako ang may pinakamalayo ang bahay sa aming lahat. Dadaan pa ako sa maisan. Habang naglalakad ay nakakarinig ako ng huni. Hindi ko na ito pinansin kasi buong akala ko ng mga oras na iyon ay normal lang ang pangyayaring iyon at wala na din naman akong dapat na ipag-alala. Ngunit nang humantong na ako sa dulo ng maisan at entrada na ng daanan pampunta sa bahay namin, natigilan ako. Sa gitna ng kalsadang iyon ay may nakatuwad. Hindi ito gumagalaw man lang at sa tingin ko ay may inaabangan. Kinakabahan ako. Kinikilabutan ako sa isiping baka ang serial killer iyon at ako naman ang kanyang nakita. Ngunit nang mapagtanto ko ang ginagawa niya ay napaatras ako. Kaya siya nakatuwad ay dahil nagbabago siya ng anyo. Mula sa tao hanggang sa maging aswang. Nanginig ako at dahan-dahang napaatras. Ingat na huwag makalikaman lang ng kahit kaunting ingay sa takot na marinig ako ng nilalang. Alam kong katapusan ko na. Namumot lang kumaripas ako bigla ng takbo nang manlisik ang mga mata ng aswang habang nakatitig sa akin. Mabaliw-baliw niya akong hinabol at inangilan ng matindi. Nagdesisyon akong huwag uminto. Napakabilis nitong tumakbo at dinudumog ang kahit ano. Lamang iba ang kanyang itsura kapag tumatakbo. Ang kanyang muka ay animo walang nakikita. Takbo lang siya ng takbo. Dumog ng dumog na para bang wala siyang ibang hinahabol kundi ako lang. Dahil sa kakatakbo ay muli akong bumalik sa malaking kalsada. Nagpasya akong sa bahay ng tiyahin ko na lamang muna ako manatili hanggang sa tuluyan ng mag-umaga. Nang makarating ako sa bahay ni Tia ay kinatok ko ng malakas ang pinto. Halos bayuhin ko na iyon. Kaya alam kong nakakadisturbo na talaga ako. Nanginginig ako at halos maihina sa labis na sindak. Pagkaramdam ko, gutay-gutayin talaga ako ng aswang. Oras na maabutan niya ako. Kaya para makalayo sa tiyak na sakuna ay nagmamadali ako sa pagsampa sa bintana hanggang sa makaakyat ako sa terasa. Mababa lang ang bahay ni Tia, kaya mabilis maakyat ang ikalawang palapag. Nang makaakyat na ako ng tuluyan ay napasalampak ako ng upo sa sahig sa itaas. Hinihingal na niyakap ko ang sarili at naisip na baka magawa ko ng gisingin si Tia. Kaya kumatok naman ako sa pinto ng terasa. Wala pa ding sumasagot. Muli akong dumungaw sa ibaba. Naroon ang matanda. Nakalaylay ang kanyang leeg at nanlilisik ang mga mata. Makikita ang kanyang pagbabago ng anyo hanggang sa magkulay itim ang kanyang balat. Nakakatakot ngunit hindi ko magawang gumalaw. Parang nanigas ang lahat ng aking kalamnan dahil sa matinding sindak. Tuluyan na akong nabingi sa labis na sindak nang makita kong lumundag ang aswang at kay bilis niyang nakarating sa aking kinaroroonan. Umaangil siyang kumababaw dahilan para magtitili ako sa labis na takot. Halos malunod ako sa sama ng amoy na ibinubuga ng kanyang hininga. Ang matanda ay naging halimaw na at mukhang ito na yata ang aking katapusan. Sinubukan ko pang humingi ng tulong. Ngunit nagulat ako nang walang kahit sino man lang ang nakadalaw sa akin. Nakapagtataka ito dahil kahit kailan ay hindi naiiwan ng mag-isa ang bahay ng walang tao. Kung sana lang kasi malapit ako sa bahay namin ay baka napagbuksan ako ni na mama at papa. Bakit ba ako tumatakbo kanina nang pabalik? Nagpumiglas na ako nang magsimula na ang matanda sa pagpulupot ng kanyang malalagkit at mahabang buhok sa aking buong katawan.
Para bang nais niya akong lunurin. Kaya naman naghanap ako ng paraan para kahit papano ay makawala ako sa humihigpit niyang buhok. Ngumanga ang aswang at ipinakita ang kanyang napakahabang dila. Pumapatak ang laway niyon sa aking mukha. Kaya gayon na lang ako kung matakot. Baka kasi bigla na lang akong sakalin, kaya mahirap nang makakilos. Naisip kong isipa ang aking paa sa kanyang tiyan, kaya daglian akong nakawala. Hinihingal na lumingon ako sa aking paligid at nakita ang isang tubo sa di kalayuan. Nagkukumahog akong kinuha iyon at walang babalang inihampas sa mukha ng aswang. Dahilan para saglit siyang mahilo. Sinamantala ko na ang pagkakataon at itinulak siya para mahulog mula sa ikalawang palapag ng terasa. Mababa lang naman ito, ngunit alam kong kapag masama ang bagsak niya ay mababalian siya panigurado ng buto. Nakaagad ngang nangyari matapos siyang bumagsak sa lupa. Nakahinga ako ng muluwag nang makita ang pagkakabulagta ng aswang sa ibaba. Hindi ko alam kung ano ang motibo niya para patayin ako. Pero alam kong ang mga aswang ay hindi talaga kumikilala ng kahit na sinong tao. Basta natatakam at nagugutom ang tiyan. Mabuti na lang pagkatapos kong magabi ang aswang ay tsaka palang nagliwanag ang buong kabahayan at bumukas ang terasa. Gulat at sindak ang rumestro sa mukha ng aking tiya nang makita niya ako doon at pawisan. Ikwinento ko sa kanyang nangyari. Aniya, marahil ay nasa ilalim na ako ng kapangyarihan ng aswang nang magtatatakbo ako papunta doon sa bahay niya. Kaya kahit anong sigaw ko ay talagang walang makakarinig sa akin. Normal na daw talaga kasi iyon, lalo na kapag naunahan ako ng takot sa pagkikita namin ng mga aswang. Kaya pala kailangang may ginagawang ritual para huwag maapektuhan ng pananakot ng mga aswang ang kanilang binabalak na biktima. Lumabas kami ni tiya at sinilip sa baba ang aswang. Nagulat kami kasi wala na ito doon. Ibig sabihin, buhay pa ang aswang at mukhang nakatakas lang. Sabi ni tiya, hindi ako pwedeng magtagal doon. Mas maganda kung marami kami sa bahay para marami ding mag-abang sa aswang. Inihatid ako ni tiya sa bahay para doon makapagpaliwanag. Mabuti na lang at inihatid niya ako dahil naroon din sa bahay sina Kyle, Tony at Ronald. Maliban kay Mandy na hindi na raw pinahintulutan ng mga magulang na umalis. Kwento ni na Tony, kilala nila ang matandang umatake sa akin. Ito daw ang matandang namatayan ng kaanak at naghahanap ng hustisya. Oo, serial killer daw ang bansag ng mga tao sa kanya. Ngunit ang buong katotohanan ay isa daw talaga siyang aswang na naghihigante sa lahat ng mga taong nasa tingin niya ay kayang gumawa ng masama. Ayaw daw kasi ng matandang iyon sa mga taong umiinom, naninigarilyo at nagsusugal. Dahil ito ang dahilan kung bakit namatay ng maaga ang kanyang anak. Sinabi ko sa kanila kung ano ang nangyari sa akin at kung paano ako inatake. Ayon kay Tony, buti na lang talaga daw na nalabanan ko pa ang aswang. Kasi ang estilo niyang iyon sana ang magdadala sa akin sa kamatayan. Mabuti na lang din at narinig ni tiya ang ingay, kaya natulungan niya ako kahit papano. Ang nasabing aswang ay malamang nakatakas na ngayon at palipat-lipat lang sa buong Negros Oriental. Iyon daw talaga ang ginagawa ng nasabing aswang kapag nakilala siya at nagagawang magapi ng kung sino man na kalaban niya. Muntika na akong magkasakit noon dahil nag-iwan ng mga bakas ng kalmot ang aswang sa aking braso at iba't ibang bahagi ng katawan. Mabuti na lang at nagawa pa akong gamutin ng isang albularyo. Noong hindi pa kasi naghihilom ang mga sugat ko sa katawan ay nilagnat ako at halos nagdideliryo na tuwing gabi. Sumasakit din palagi ang aking ulo kapag maliwanag ang buwan na nagbigay ng ideya sa aking mga kasama sa bahay na baka raw
balak akong hawaan ng aswang. Kaya ako nagkaroon ng maraming pasa, naglalaway at nawawala sa sarili. Nagpasalamat kami kay Mang Tonyo na siyang albularyo namin sa aming lugar. Nagawa niya akong pagilingin sa aking nararamdamang kababalaghan sa katawan. Marami ang nagsasabi na baka raw nakagat lang ako ng aso. Kaya kung ano-ano lang ang aking nakikita dahil daw baka nagkarabis na ako. Pero meron din namang nagsasabi kung nagkarabis daw ako, hindi sana ay matagal na akong patay. Pinagtatawanan ako ng ibang tao pero hindi ko na lang sila pinapansin. Naisip ko, sana sa susunod, sila naman ang atakihin para wag na nila akong pagtawanan. Sa ngayon ay maayos naman na ang aking pagkaramdam. May asawa na din ako at mga anak. Ang matandang aswang ay hindi na din nanggagambala pa sa amin. Sana, wag na nga talaga. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa lahat ng nakikinig at more power po sa inyong channel. Mabuhay ang mga may hininga. Magandang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Kaloy. Ako po ay 30 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari sa lugar ng Bai City, Negros Oriental. Noong taong 2016, hindi ko personal na karanasan ang aking ikukwento, pero tungkol ito sa aking kapitbahay na si Elmer. Ay kumpare ng aking tatay Berto. Siya ang ninong ng aking nakababatang kapatid na si Tune. Mabait si Kuya Elmer, pero ayon, wala kaming matinong katawagan sa kanya sa kabila ng kanyang edad. Ang gusto niya lang talaga ay Elmer. Ang tinatawag namin sa kanya. Maliban kay Tony na ang gusto niyang itawag ay Tatang. Malaki ang agwat ng edad namin ni Tony. 20 anyos lang siya at makulit. Sa totoo lang ay palagi siyang nagiging sakit ng ulo sa bahay. At pinaghuhugaw tani na tatay ng lakas para gabayan. Kung gaano kami kamatured ay siya namang kakulit nitong si Tony, na halos wala nang ibang ginawa kundi ang magiging pasaway sa butihin naming mga magulang. Mabuti na lang, kahit may katigasan ng ulo ng kapatid kong iyon ay nagagawa pa namin siyang payuhan ni Elmer. Kay Elmer lang siya nakikinig at wala ng iba. Tiwala naman si tatay na mapapatino ni Elmer ang kapatid ko, kasi kilala na daw ito, maliliit pa lang sila. Madalas silang magkasamang maglaro ng tirador noon. Nahinto lang nang magpaalam ang lalaki na magtatrabaho sa Maynila para makatulong sa kanyang mga magulang. Kaya ang nangyari ay matagal-tagal sila bago nagkita ni tatay. Kahit matagal silang hindi nagkita ay nananatili ang pangako nila sa isa't isa. Kung sino ang unang magkakapamilya at magkakaanak, ay hindi pwedeng walang gagawing ninong ang isa sa kanila. Makalipas ang ilang taon ay umuwi sa aming probinsya si Elmer mula sa pagtatrabaho niya bilang isang delivery boy sa Maynila. Nagulat ang kanyang mga kaanak nang makarating siya sa kanilang bahay. Hindi kasi nag-iisa ang lalaki. Kasama niya ang kanyang kasintahang, tawagin na lang natin sa pangalang Tanya. Si Tanya ay taga-amin lang din. Bali sa kabilang barangay siya nakatira. Ang alam ko ay nagtatrabaho din sa Maynila ang babae bilang isang katulong. Marami ang nagulat nang malamang magkasintahan pala sila. Medyo kilalang may kakaibang katangian kasi ang kanyang mga magulang. Sa katunayan niyan, ilang beses na daw namatayan ng kasintahan itong si Tanya. Nakakatakot lang dahil masyadong mahiwaga ang pagkamatay ng mga lalaking ito. Puro kailangang imbestigahan ng sa gayon malaman ng lahat kung ano ba ang mayroon, at namamatay ang lahat ng lalaking nauugnay sa kanya. Sa totoo niyan, nasa 20 anyos lang ako noon.
ay kumakalat na sa aming lugar ang tungkol sa pambibiktima ng mga aswang sa bayan. Sinasabi ng ilan na pamilya daw ni Tanya ang may kagagawan. Kesyo nang galing lang daw ang mag-anak sa Binikwel at napilitang lumipat ng Bais dahil maraming nangyaring masama sa lugar na iyon at sila ang napagbintangan. Maganda naman si Tanya, palakaibigan at matalino. Ilaglang sa kanya ang iba naming mga kakilala dahil may kakaiba daw na ugali ang babae. Halatang halata din daw ang pagkahilig nito sa mga atay na medyo hilaw na kinakain at pagkatakot sa bawang, kaya madalas na pagchichismisan. Iba naman si tatay. Kinompronta niya si Tanya na nagka-cut in the act. Parang pusang nahuling nangunguha ng ulam sa mesa. Kahit na pinangingilagan ng iba si Tanya dahil sa reputasyon nito, ay iba naman si tatay. Hindi takot si tatay kay Tanya. Sa katunayan niyan ay personal niyang tinanong ang babae kung totoo daw ba na aswang ito. Uutal-utal na sinabi ni Tanya na ang pagkakaroon niya ng takot sa bawang at pagkahumaling sa hilaw na laman ng loob ng baboy ay isang uri daw ng sakit. Ang sabi pa ni tatay, sana lang daw huwag magbibiro si Tanya at baka makarma daw siya. Hindi pa naman daw maganda ang magsinungaling. Pinakinggan ni tatay ang sinabi ni Tanya, pero hindi siya talagang kumbinsido. Mas lamang sa kanya ang isiping nasa delikadong sitwasyon ang kanyang kaibigan kaysa sa hindi na lang ito papansinin pa. Naisip niyang matyagan si Tanya. Mula nang dumating ito sa aming probinsya, palagi nang pinag-uusapan ang babae. Hindi na daw kasi mabilang kung ilang beses nakita o namataan si Tanya na ginagabi sa daan ng nag-iisa. Wala namang klarong rason kung ano ang kanyang ginagawa ng 10 oras ng gabi. Nakikita na lang daw ni tatay si Tanya na maagang dumadalaw kay Elmer sa tahanan nito at naghatid ng kung ano-anong pagkain. Kung minsan ay nasisita na ni tatay si Tanya, pero hindi naman ang mismong babae ang pinipersonal niya. Mas madalas niyang napagsabihan ng babae sa kanyang sarili. Isang araw, nag-iigib ako ng tubig sa poso nang makasalubong ko si Tanya. Napakunot-nuwa ako kasi nanggaling siya sa Talahiban at wala naman siyang lugar na pwedeng lusutan doon. Kaya hindi ako nagpahalata at literal na binati ko pa siya na aning mawala akong nakita. Pansin ko, balisa ang babae. Hindi siya mapakali. Ang kanyang mga mata ay kay lilikot at halos hindi makatagal pa sa pagtatanong ko. Nang lagpasan pa niya ako ay walang magawang tinanaw ko na lamang siya ng tingin. Wala naman akong magagawa kung hindi talaga siya makasagot sa mga tanong ko. Nang mapag-isa ako sa poso, naisip kong sundan siya kung saan siya nanggaling kanina. Duda ko ay may tinatago siya sa lugar na iyon. Kaya naman walang pakialam na nagtungo ako sa Talahiban para malaman kung ano ang mayroon. Sa bungad pa lang ay halos mapasukan na ako sa nalanghap kong nakakasulasok na amoy. Tila ba amoy patay na amoy nabubulok na bangkay. Umatras ako at nataranta ng mapagtantong nakalimutan ko kung saan ako dapat lumabas. Tingin ko kasi, nasa gitna na ako ng nagtataas ang talahib at para bang hindi ko na matukoy kung alin sa mga ito ang labasan. Umatras pa ako ng umatras hanggang sa hindi ko inasahang may natatapakan ako. Isang kaparasong laman ng tao. O sabihin na nating kalahating parte ng kanyang kamay. Nangilabot ako nang makitang nilalangaw ito. Kung hindi ako nagkakamali. Ganito rin ang amoy na nalalanghap ko kay Tanya nang lumabas siya kanina. Posible bang ito ang pinagkakaabalahan niya?
Nagtatatakbo ako hanggang sa awa ng Diyos ay nakalabas ako sa talahiban. Naabutan ko si tatay sa may poso at nag-aalalang nakatingin sa akin. Anya, bakit daw ako namumutla? Ano raw bang nangyari sa akin? Dahil kumpare ni tatay si Elmer ay ikwento ko sa kanya ang mga kababalaghang pinaggagawa ng kasintahan nito. Nanlaki ang mga mata ni tatay. Anya, hindi malayong gawin nga ni Tanya ang bagay na iyon. Kilala na ang lahi ng pamilya nila sa aming lugar at baka ang ebidensya na nakita ko sa gitna ng talahiban ang magsisilbing daan para iwasan na ni Elmer at katakutan ang babae. Dito na namin nabinyagan si Tanya na isang aswang. Lahat ng kakayahan, katangian at mga bagay na ayaw ng babae ay nagtuturo talaga sa ugali ng isang aswang. Kaya naman nang makahanap ng tiyempo si tatay ay kinausap niya si Elmer. Kagaya ng dati, ipinagtatanggol nito ang kanyang kasintahan. Kesyo gawa-gawa lang daw namin ni tatay ang mga bagay na ibinebentang namin sa babae. Mabait naman daw si Tanya. Bakit daw kailangan pa naming siraan ang babaeng gayong wala naman daw itong ginagawang masama? Napalunok ako. Base sa rason ni Elmer ay parang kami pa ang nagsisinungaling. Hindi ko inasahang mag-away si tatay noong mga panahong iyon. Para bang nais niyang intindihin pa namin ang kanyang nobya. Kaya naman ay pinapakita ni tatay ang kanyang pagmamatigas. Hindi niya kinibo si Elmer. Hinayaan niyang masira ang pagkakaibigan nila nang dahil lang kay Tanya. Si nanay naman ay panay ang payo kay tatay. Hayaan na lang daw niya si Elmer kung talagang ayaw nitong maniwala. Talagang hindi ito naniniwala. Gayunpaman, nakikita ko masyadong apektado si tatay sa nangyari sa kanila ng kanyang kaibigan. Hindi naman ako natutuwa sa nakikita kong pagtatalo nila. Kwento noon ni tatay, bata pa lang sila ay magkaibigan na sila ni Elmer. Nangako pa sila sa isa't isa na walang kahit na sino ang makakasira ng pagkakaibigan nila, kahit pa babae. Kaya naisip kong gumawa ng paraan para malaman kung ano ba talaga ang tunay na lihim ni Tanya. Lumabas ako ng bahay isang gabi. Hindi ito alam ni tatay. Ang plano ko noon, pupunta lang ako sa bahay ni Tanya at matyagan ang babae. Hindi ko inaasahan na lalabas din pala siya ng sariling tahanan ng mga oras na iyon. Tahimik niyang tinalunton ang daanan patungo sa bahay ni Elmer. Kumabog ang dibdib ko. Pakiwari ko'y may mangyayaring masama. Kaya nanatili akong alerto habang nakasunod sa kanya. Kalmado lang akong naglalakad ngunit pakiramdam ko ay hingal na hingal ako. Nakita ko si Tanya na kumatok lang ng ilang beses sa pinto ng tahanan ni Elmer. Tinanaw ko ang bahay namin sa di kalayuan. Mas lalong tumahip ang kaba sa aking dibdib nang makita kong maliwanag na ang buong kabahayan. Mukhang nabuking ako ni tatay. Alam na niya ngayon na wala na ako sa bahay. Ang kinatatakutan ko lang, baka pampagawi siya sa bahay ni Elmer at mahuli ako doon. Siguradong sabon ang aabutin ko. Sana tide lang para pumuti agad. Pinili ko magkubli sa isa sa mga naglalakihang drum sa likod bahay. Naririnig ko ang pag-uusap ni Tanya at Elmer. Napakunot-no ako. Mukhang may sakit ang kaibigan ni tatay at si Tanya ang nag-aalaga sa kanya. Dahil natapat ako sa dingding na medyo may butas ay nagpasya akong sumilip doon. Nagtaka ako kasi may kuryente naman sa bahay ni Elmer. Pero bakit kaya gasera ang ginagamit nila? Nang masilip ko ang kanilang ginagawa ay dito na ako kinalabutan ng husto. Nakapikit si Elmer at pinapakain ni Tanya. Pero ang sinusubo ng babae sa kanya ay isang hilaw na putol na tainga ng tao. Nanginig ako at mahinang napamura. Pagguhay
kaagad ding napatakip ng aking bibig nang mapansing maras na lumingon-lingon si Tanya sa paligid. Para bang napapansin niya ako. Halos ilubog ko na ang aking sarili sa nakatambak na mga kahoy sa bandang iyon nang makita kong suminghot-singhot ang babae. Maya-maya pa ay mahina siyang umangil, dahilan para manginig ako ng gusto. Tingin ko ay lalabas ng kaluluwa ko sa labis na takot. Nakahanap ako ng paraan para masalasihan ko siya. Dinampot ko ang isang pako na malapit sa aking paanan at binato iyon sa may pinto. Otomatikong naglakad papunta doon ang babae, kaya naman kaagad na din akong kumilos at umalis sa una kong pinagtataguan. Hinihintay ko kung ano ang susunod niyang hakbang. Gayon na lang ang pagkasinda ko nang makita ko siyang nagbago ang itsura at umahaba ang mga kuko. Ang kanyang buhok ay nagkaroon ng buhay at umaangat na din sa ere na animoy ahas. Ang kanyang balat ay naging itim at madulas pa sa grasa. Maya-maya pa, nagulat na lang ako nang lumundag siya at lumusot sa bubong. Nang makita kong lumabas siya ay nakahinga ako ng maluwag. Alam kong hindi siya babalik dahil nagbago siya ng anyo. Malamang pupunta siya sa lugar kung saan na naman siya makakahanap ng panibago niyang biktima. Hindi na ako nagsalita pa at dali-daling umuwi sa aming bahay. Sinabi ko kay tatay ang lahat bago pa man niya ako makumpronta. Maging si nanay ay kinukumbinsi na siyang puntahan si Elmer na kaagad naming ginawa. Naabutan namin ang lalaki na inaatake yata ng kung anong klaseng sakit. Nagkikisay ito at naglalaway. Ang kanyang mga mata ay nakatirik at nawawala na ang kulay itim. Parang sinasaniban. Nagmadali akong inutusan ni tatay na puntahan si Mang Ricardo sa bayan. Siya ang kilalang albularyo dito sa aming lugar. Wala tuloy akong pakialam kahit maganda dapa-dapa ko. Basta ba mapuntahan ko kaagad ang matanda. Mabuti na lang talaga at nasa bahay niya lang si Mang Ricardo. Hindi na nag-aksaya ang matanda ng oras at kaagad na siyang sumama sa akin sa bahay ni na Elmer. Nagulat ako at nag-alala dahil naabutan namin silang nagtatatalon at nagsisinghalan. Nagulat ako at nag-alala dahil naabutan namin silang nagtatalo at nagsisinghalan. Si Elmer ay galit na galit habang ginagapos ang kanyang mga kamay. Para bang ayaw niyang patawarin si tatay ng mga oras na iyon. Iba pa ang tono ng kanyang pananalita. Para siyang nananakot na gustong lumamon, kaya naman napaantanda ako. Pinulsuhan ni Mang Ricardo si Elmer. Napagtanto naming hindi isang pangkaraniwan na sakit ang dumapo sa lalaki. Ayon pa sa kanya, kailan lang daw nang hinawaan si Elmer ng pagkaaswang. Nagulantang kaming lahat sa sinabi ng albularyo. Nanginig ako at binulalas ang nakita kong pagpapakain ni Tanya kay Elmer ng laman ng tao. Ayon sa manggagamot, kailangan daw nitong maisuka. Kailangan daw niya itong maisuka. Ito ang dahilan kaya pinausukan siya ng insenso ng albularyo at binuhusan ito ng langis na pangontra sa aswang. Kinilabutan ako nang makitang tila sinasaniban nga si Elmer kapag natatamaan ng usok mula sa langis ni Mang Ricardo. Namumula ang kanyang mga mata at tila naglalabasan na ang mga litid sa leeg dahil sa kakasigaw. Ako man ay napatakip na din sa tenga dahil sa takot. Malaking tao si Elmer, kaya hindi biro ang matamaan ng bigwas niya. Oras na makawala ito sa kinaroroonan. Humarap sa akin si tatay at sinabing umuwi ako sa bahay at kuhanin ang tansong punyal na pamana sa kanya ni Lolo. Ang nasabing punyal ay ilang beses nang nakapatay ng aswang. Kaya masasabi naming epektibo ito at talagang kinatatakutan ng mga nasabing nilalang. Kaagad akong tumalima ngunit hindi ko inasahang ako pala ang gagantihan ni Tanya.
dahil sa ginawa naming pagtulong sa kanyang kasintahan. Inabangan niya ako sa daanan papunta sa bahay ni Elmer, kaya hindi ako makadaan. Sumingasing ang aswang at hayok na sininghot ako na para bang nakakaamoy siya ng masarap na pagkain. Mangyak-ngyak na umatras ako. Wala akong ibang ginawa. Wala akong ibang hawak na pananggalang, maliban na lang sa dala kong punyal. Ngunit noong mga oras na iyon na hindi ko pa alam kung paano ito gamitin. Napasigaw ako nang makita si Tanya na umiskrima ng kalmot sa akin. Napaigik ako nang tamaan ang aking balikat, kaya naman nanginginig akong sumigaw at humingi na ng tulong. Halakhak lang ang igidanti ni Tanya sa akin. Anya, wala na daw makakarinig sa akin. Kahit si Mang Ricardo na isang magaling na albularyo ay malamang nilalantakan na daw ngayon ni Elmer. Nangalit ang aking mga bagang at dinampot ang punyal. Sasaksakin ko na lang sila nang may humila sa kamay ng aswang. Sabay saksak din gamit ang sibat na yari sa kawayang bagakay o iyong tinatawag na bangkaw sa aming lugar. Kita ko nang lumuhod si Tanya at hindi makapaniwala na pinagmasdan ang may gawa niyon sa kanya. Si Elmer. Basang-basa ito ng pawis habang nakasunod naman si tatay. Si nanay ay nahuhuli naman, maging si Mang Ricardo. Buti na lang daw mabilis niyang naipasuka kay Elmer ang mga nakakasindak na bagay na ipinapakain ni Tanya sa kanya, kaya siya bumalik sa dati. Nang magsuka ng dugo si Tanya, alam niyang katapusan na sa kanya ang lahat. Naaawa man kami ay wala kaming magawa. Ang kanyang kasalanan ay kailangan niyang pagbayaran. Walang maidudulot na maganda ang maging kasapi ng kadiliman, kaya sana ay magsilbi itong aral sa lahat na hindi isang magandang halimbawa ang maging isang taong mapaninlang. Hanggang dito na lang po. Magandang araw o gabi at God bless sa inyo. Wakas. Palang araw, Sir Casper. Ako nga po pala si John. 35 anyos. Nakatara po ako sa isa sa mga bayan na sakop lang din ng Negros Oriental. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari noong taong 2015. Walang sino man ang mag-aakalang may mga aswang na kayang traidorin ang mga taong malalapit sa kanila. Sabi nga ng iba, mabuti pa raw kung magkaroon ng kapitbahay na aswang kaysa may kapitbahay na magnanakaw. Kasi nga ang magnanakaw ay nagagawa pang akyatin ang bahay ng kanyang kapitbahay. Ngunit paano kung ang mismong aswang ang may kagagawa nito at isa pa sa malalapit sa loob ng isang tao? Bale, 27 lang ako nang mangyari itong kwentong nais ko pong isalaysay sa inyo, sir. Ito ay sarili kong karanasan sa aking dating bayaw na si Jonas. 25 anyos naman ang lalaki na mangyari ito. Alam kong hindi niya gusto ang anuman ang nangyayari sa buhay niya ngayon. Minsan kasi, ang gusto natin ay gawin ang mga bagay na tanging sarili lamang natin ang nagkakaroon ng kasiyahan. Hindi natin naiisip na ang mga malalapit sa atin ay nasasaktan na pala at nagdurusa dahil sa ating pagiging makasarili. Huli man para magsisi, alam kong maging siya ay nahihirapan ding makalimot sa mga nangyari. Alam kong hanggang ngayon ay ginagambala pa din siya ng kanyang konsyensya. 3 taon lang silang kasal ng nakababata kong kapatid na si Andrea nang mahumaling siya sa pag-inom ng alak. Mabait naman si Jonas, masipag at magalang. Hindi lang namin alam kung bakit basta na lang siyang nahumaling sa inom at ginawa na itong bisyo.
Wala naman siyang barkada at mga kasamahang mahilig uminom noon dahil sila ay mga nagtuturo bilang propesor sa isang pamantasan dito sa Negros Oriental. Noong mga panahong iyon, wala silang anak ni Andrea. Akala ko nga ay uuwi sa hiwalayan ng pagsasama ng dalawa. Paano kasi ay palagi na lang kaming nakikiawat kapag nag-aaway na ang mag-asawa. Hindi naman nananakit si Jonas, pero ayaw ko pa ding maging kumpiyansa. Ayaw kong humantong sa puntong uuwi sa bahay namin si Andrea na may mga pasa at sugat sa katawan dahil sa nag-aaway sila o sinaktan ni Jonas. Nagwawala ang lalaki at pinagbabato ang lahat ng mga bagay na madampot niya. Sa katunayan yan, hindi ko na yata mabilang kung ilang beses nagtapon ng basag na plato o baso ang aking kapatid dahil sa ginagawa nilang pag-aaway. Si Andrea naman ay mahaba ang pasyensya para kay Bayaw. Halos lahat na lang ng pag-iintindi ay ginagawa na niya. Buong akala kasi nilang dalawa, hindi sila kailanman magkakaanak. Ang mga kasamahan pa sa trabaho ni Jonas ang madalas magsalita ng kung ano-ano sa kanya na nagiging dahilan para mag-away silang dalawa. Kaya naman hindi ko masisisi si Andrea kung maglaho man ang kanyang pag-iintindi sa aking Bayaw. Napakahirap naman kasi talagang pagsamahan ito, lalo na kapag lasing. Ako pa naman ay hindi mahilig sa alak. Maliban na lang sa pagkain, talagang hindi ako tatanggi. Kapag nagpupunta sa bahay si Andrea at nagsusumbong kina mama at papa, ako na ang umaalaw sa kanya. Nauna kasing nag-asawa ang aking kapatid, kaya palagi siyang pinariringgan ni na mama na baka raw karma na niya ang nangyayari dahil sa pag-aasawa ng maaga. Pinag-aral nila noon si Andrea. Nakapagtapos ito ng pag-aaral ngunit tila pinagsakluban ng langit at lupa sina mama at papa nang malaman nilang sumama si Andrea kay Jonas. Sa madaling salita ay nagtanan ang dalawa. Para mabawasan ang pagkapahiya ng aming pamilya, ipinatawag na lang namin ang lalaki at pinagsabihang kailangan niyang panagutan ang nangyari sa pagitan nilang dalawa ni Andrea. Kahit ikinasal ang dalawa ay hindi pa din tuluyang napapatawad ni na mama at papa ang aking kapatid. Kaya ako na lang ang gumagawa ng paraan para gumaan kahit papano ang kanyang mga alalahanin. Sinabi ko kay Andrea na hayaan na lang muna ang kanyang asawa at huwag nang sabayan ang init ng ulo nito. Baka may pinagdadaanan lang si Jonas, kaya kailangan niyang kausapin ng maayos ang kanyang asawa. Mula nga noon ay hindi na ini-stress pa ni Andrea ang sarili niya. Umuwi man o hindi ang kanyang asawa ay baliwala na din ito sa kanya. Hindi na lang din niya pinapansin ang mister para na din hindi na sila mag-aaway palagi pa. Ngunit isang araw, 8:00 pa lang ng gabi ay umuwi na ang kanyang asawa. Baka sa mukha ni Jonas ang matinding takot. Balisa ang lalaki at higit sa lahat, maraming kalmot sa iba't ibang parte ng katawan. Nagtataka si Andrea kung saan galing ang kanyang asawa. Kalmado lang siyang tinignan pero kabado na ang kanyang pakiramdam. Ito ay sa kadahilan ng may nangyari na pala sa kanya habang nasa labas kanina. Hindi naman niya inaasahan na habang naglalakad siya ay may nagmamatsyag na palang isang nilalang sa kanya na nasa kadaliman. Mahaba ang buhok nito at may mapupulang mga mata. Hindi matiyak kung nanlilisik ba o galit na galit. Lagpas sa normal na kahabaan ang mga baraso nito na tinernohan ng mahahabang kuko. Higit sa lahat, may naglalakihang mga bibig kung saan walang puknat sa pagtulo. Ang malalapot na laway. Hindi niya alam kung paano nga ba maipapaliwanag ang ganoong itsura ng isang aswang. Lasing na daw si Jonas noon kaya buong akala niya
Bunga lang ng kanyang matinding imahinasyon ang mga nakikita. Susuray-suray na naglakad pa uwi ang lalaki dahil naparami ang inom nito. Nang sa tatapat na sa kakahuyan si Jonas, walang babalang basta na lang siyang dinaluhong ng aswang at hindi na binigyan pa ng pagkakataong makaalis. Pinagbabalya siya ng nilalang at kinalmot na tila ba pusang nakatagpo ng kaaway. Walang habas na pinagsusugatan at nilingkisan ng dila na para bang sawa. Walang nagawa si Jonas kundi ang magsisigaw sa labis na takot. Gimbal at sakit na ang kanyang nararamdaman. Ito namang si Andrea ay naglalal kaagad sa sinapit ng asawa. Sangkatarbang pangangaral ang ibinigay niya rito. Kaya naman walang naging tugon si Jonas maliban sa pagyuko. Mula noon, naging tahimik na si Jonas. Naglalasing pa din siya ngunit ang nakakaimbyar na ay ginagawa niya ito sa loob ng bahay nila. Nakatambak ang mga bote ng gin, beer at alak sa kanilang salas. Mas lalong nalukot ang ilong ko nang malanghap ang mabangis na aroma ng nakakalasing na inuming iyon. Nang minsang magtungo ako sa bahay nila isang gabi para dumalaw. Naabutan ko si Jonas na naghahasa ng kanyang itak, kaya kinabahan ako. Kakaiba ang kanyang kilos at galaw, parang may mali. Parang hindi ko siya kilala. Hinanap ko si Andrea sa kanya at sinabi niya naman na nasa loob daw ng kwarto nila. Hindi ko naman inaasahan na isang karumal-dumal na tagpo pala ang bumungad sa akin. Sa bungad pa lang ng pinto ay nagkalat na ang malapot na kulay pulang likido. Langhap na langhap ko ang lansa, kaya tinakpan ko ang aking ilong at pumasok. Si Andrea ay nasa kama at nakabulagta. Dilat ang mga mata at wala ng buhay. Hiningal akong bigla kahit hindi ako tumatakbo. Natakot ako sa ginawa ni Jonas. Pinatay niya ang kapatid ko. Dahil sa pagkataranta ay nagmamadali kong hinarap ang pinto, kung saan ko napapansin si Jonas na pasuray-suray na naglalakad. Lasing ang lalaki. Napalunok ako. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin ngayong nakorner ako ni Jonas na mukhang nawawala sa sarili. Maya-maya lang, nagulat ako nang dahan-dahan siyang magkikisay at nagbago ang anyo. Ang kanyang mukha ay biglang naging mabalasik at nagkaroon ng matutulis na pangil. Ang kanyang mukha ay naging kasing pula ng dugo at may mahaba pang dila na kagaya ng isang sawa. Kinilabutan ako at napaatras. Hindi ko malaman ang aking gagawin. Masyado akong nabigla at hindi kaagad nakagalaw. Pagkawari ko ay lumipad ang aking kaluluwa, paalis ng aking katawang lupa. Bago pa man ako makatakbo, dinambahan na niya ako. Nagpumiglas ako ngunit kay lakas ni Jonas para magawa ko siyang sipain palayo. Dahil sa nanginginig kong kalamnan, puno ng puot at hinanakit na humarap ako sa kanya. Sabay tanong kung bakit niya pinatay si Andrea. Humalakhak lang si Jonas saka tuluyan nang nagbago ang kanyang itsura. Naging nakakatakot ang kanyang anyo. Halos hindi ako makahinga sa labis na takot. Iniumang niya ang kanyang nakakasindak na mukha sa akin. Ngunit bago pa man siya makagawa ng kung anumang kasamaan laban sa akin, ay may kung sino man ang humablot sa aswang mula sa pagkakakubabaw sa akin. Galit na dinambahan ito ang aswang at pinagsusuntok, tsaka ibinalya sa naroong dingding. Umatungal ang aswang at sumingasing. Nang tignan ko ang lalaking nagligtas sa akin ay nagulat ako. Isang lalaking kahawig din ni Jonas ang naroroon. Pumalahaw pa siya nang makita ang bangkay ni Andrea sa kama. Kaya nanginginig siyang nagtanong kung ano daw ba ang ginawa ko. Galit akong bumangon at tinuro siya. Dito na ako nagkaroon ng lakas ng loob na itulak siya, tsaka sinuntok.
Wala siyang karapatang sikmatan ako dahil obligasyon niyang alagaan ang kanyang asawa. Ni hindi ko nga alam kung sino ang totoo sa kanilang dalawa ng aswang. Pare-pareho ang kanilang mga mukha. Sinamantala ng aswang ang pagkatulala ko sa isa pang Jonas. Madali niya akong inatake ngunit nakisali din ang Jonas na hindi nagbabago ng anyo at iniligtas ako. Muli niyang dinaluhong ang aswang at sa pagkakataong ito ay naglabas na siya ng buntot bagi. Sa pagkakataong ito, alam ko na noon kung sino ang totoong Jonas sa kanilang dalawa. Nangangalit ang mga bagang na pinaghahampas niya ang aswang dahilan para mapaatungal ito. Sa bawat hampas niya ay napapaigik sa sakit ang aswang at halos nahirapan ng huminga. Bumangon ako at tinulungan si Jonas na igapos ang aswang. Ani niya, hindi niya mapapatawad ang nasabing nilalang sa ginawa nito sa kanyang asawa. Masyadong malaki ang pagkukulang niya kay Andrea para kuhanin ito ng maaga ng halimaw. Ako man ay napaiyak na din. Hindi ko malaman kung ano ang aking gagawin. Ni wala akong maisip na sasabihin sa aking mga magulang dahil sa nangyari kay Andrea. Alam kong malaking gulo ito kapag nalaman ng lahat ang kalunos-lunos na sinapit ng aking kapatid. Nagawa naming igapos ang aswang at kinastigo ng kinastigo hanggang sa magawa niyang ibalik ang tunay niyang anyo. Nagulat ako sa kaalamang isa pala siyang mataas na antas na aswang dahil nakakaya niyang magbagong anyo at manggaya ng anyo. Nang maibalik ang tunay niyang mukha ay nagulat ako. Si Aling Nelda. Siyang naglalabada sa tahanan ni na Andrea. Ilang buwan na din siyang nagsisilbi sa pamamahay ng aking kapatid, kaya hindi ko matanggap na nagawa niyang patayin ang kanyang amo. Anya, hindi na daw niya makontrol ang kanyang pagkaaswang. Kailan lang nang matanggap niya ang pamanang bertod ng pagkaaswang ng kanyang kamamatay lang na kapatid. Kaya naman nahihirapan daw siyang kontrolin ang kanyang panibagong pagkatao. Biglang sumalampak si Jonas sa sahig at umatungal ng iyak. Ako man ay hindi na magawang tignan ang bangkay ni Andrea. Sadyang karumal-dumal lang nangyari sa kanya. Hindi ko na matandaan ng maayos ang mga pangyayari. Ang alam ko lang ay matapos naming kumprontahin si Aling Nelda, ay basta na lang siyang naglaho sa kanyang pinagtalian. May mga dumating na pulis kung saan bitbit nila sa presinto si Jonas at hindi man lang ito nagtangkang manlaban. Dahil sa kanyang kinasadlakang suliranin ay natanggalan siya ng lisensya bilang isang guro at nakulong ng ilang buwan. Nang mapatunayang wala nga siyang kasalanan ay tsaka siya pinakawalan. Ngunit hindi na may babalik sa dati ang nawala sa kanya. Galit na galit kay Jonas ang aking mga magulang. Sabi nila, hanggang kamatayan ay hindi nila mapapatawad ang lalaki. Wala naman akong magawa kahit pa ilang beses na akong nagpaliwanag. Ayon kina mama at papa, hindi naman magiging miserable ang buhay ni Andrea kung hindi niya lang pinakasalan si Jonas. Itinakwil nila ang lalaki at hindi man lang pinayagang makadalaw kahit sa puntod ng aking yumaong kapatid. Ilang buwan ang nakalipas nang mamataan ko si Jonas sa isang lugar na sakop pa din ng Negros Oriental. Ngunit medyo liblib na. Nag-iba na si Jonas. Ang kanyang malinis na itsura noon ay balbasi na ngayon. Iba na din siyang mamorma at manamit. Palagi na siyang mailap at mapagmatsyag sa paligid. Nagkataong piyesta noon sa kabilang bayan, kaya nagkaroon ako ng pagkakataong hanapin siya. Alam ko naman na may kasalanan siya pero hindi niya pinatay si Andrea. Natagpuan ko siya sa isang baryo. Ilang kilometro ang layo mula sa bayan. Nakatira siya sa isang kamalig sa gitna ng isang malawak na palayan. Ngunit ang inaakala kong tirahan niya ay nagsisilbi palang taguan niya laban sa mga aswang.
Nalaman ko ang tungkol doon dahil ayon sa nakausap ko na isang lokal. Ang baryo na pangalanan ko na lamang na Santa Ana ay pugad pala ng mga nagbabagong yanggaw. Dito sa nasabing lugar na nagkukuta ang mga bagong hawang aswang na hindi alam kung ano ang gagawin sa unang pagkakataon na sila ay nakapagbagong anyo bilang aswang. Nang makapag-usap nga kami ni Jonas, sinabi ko sa kanya na balikan na ang dating buhay niya at huwag nang kalabanin ang mga aswang. Huwag na niyang hanapan pa ng dahilan na maging miserable ang buhay niya. Ayon naman sa kanya, wala na daw rason para balikan pa ang dati niyang buhay. Wala na daw si Andrea. Ang nasa isip niya ngayon ay ang may pagigante ang kanyang asawa laban kay Aling Nilda na sa lugar na iyon nagtatago. Wala akong magawa kundi ang respeto na lamang ang kanyang naging desisyon. Labis ko pang ikinagulat ang sinabi niya na ibibigay niya sa amin ng aking mga magulang ang naipundar nilang mag-asawa. Total, wala naman silang anak na pwedeng magmana noon. Alam kong may kakaiba na sa kanyang sinasabi na para ba siyang nagpapaalam. Ngunit wala naman ako magawa kundi ang manahimik na lang sa isang tabi. Nanatili ako sa kanyang bahay ng gabing iyon. Hindi na niya ako hinayaang umuwi pa dahil ayon sa kanya, masyado nang delikado kapag nagpumilit ako. Nagkalat na ang mga aswang sa liblib na bahagi ng lugar kaya kailangan ko raw iwasan na makasagupa ang kahit na sino man sa mga ito. Kinaumagahan, nagpaalam na ako sa kanya. Wala akong magagawa kung talagang ayaw niyang bumalik sa tahanan nila Andrea. Alam kong mananatili siyang miserable habang buhay dahil sa konsyensya na hindi niya aakalaing tatagal ng mas mahaba pang panahon. Ilang araw lang din ang nakalipas nang mabalitaan kong patay na si Jonas. Natagpuan siya ng kanyang mga kapitbahay sa kanyang kamalig, nadilat ang mga mata at wakwak na ang dibdib. Nawawala ang kanyang mga lamang loob na labis kong ikinasindak. Sabi ng ilan, baka raw pinasok ng mabangis na hayop si Jonas sa kanyang tahanan. Narinig kasi ng mga kapitbahay ang sigaw at paghingi niya ng tulong noong hating gabi. Iyon nga lang ay, umaga na sila naglakas ng loob na masilip ang lalaki sa tahanan nito. Kung ako ang tatanungin, hindi mabangis na hayop ang dahilan ng pagkamatay ni Jonas. Alam kong may mga aswang na nagtatago sa dilim at naghihintay kung kailan siya pwedeng tapusin na napagtagumpayan nga nila. Katulad na lang ni Aling Nilda. Hanggang dito na lang po. More power po sa inyong channel at God bless her. Wakas.